Anak makunatayo iti dati nagbalin nga legasyon niya po Attorney Pereira may iti panaka maipagarup nga panaka planta iti ebidensya sir. Panggap dyan, case na dyan po. Dati iti babatrang tayo sir, dati allegedly may awat nga paltog ka dati suspect sir. Away na po, actually, Jack nangyay di buong privilege speech ni Pa Apo Pereira. Ngayon, no, di dyan magbagbagana nga po, planting of evidence. Agad, kortento ti mga usay dito, no, professional evidence siya na Ada pa dati concern na sir, maapay ka nung awan dati video from the Badoer na cameras iti PNP nga allegedly asang nagka-technical problem iso nga awan ka no sir. Actually, at the body worn camera tayo at that time hang available ti body worn camera kasi limited nga at ginagamit iyon ng ating mga patrollers. So, bilang alternative na ginagamit ng ating mga operatiba, meron silang alternative recording device at doon natin makikita ang complete story at hindi po iyon cut. Gapot na inruar na rito sir, iti biyang tisanggo niyang palunsod at iti ti plano tayo sir. Then, ipila mi di kaso sa matter of procedure, ipila tayo di kaso, piskalya, ikwate di piskalya, then makita daw natin sa evidence at may ipila di parte.